Oh! Renato, malinis si Angela. Yan, maliligo talaga siya. Dami-dami namin ginawa pala kanina sa school. Eh, natuwa sa akin yung prof ko. Bakit? Dahil maganda ka? Hindi ganun, Dad. Magaling naman ako. Bata ko sa inyo, Dad. Gusto nyo eh. Awesome. Thank you. Sweet mo talaga. As always. I love you. Ayokong mamatay. Mahal ko yung pamilya. Ayokong mamatay. Mahal ko yung pamilya. Ayokong mamatay. My God. Hindi ka mamamatay. Lakasan mo lang ang loob mo. At huwag kang papatalo sa sakit mo. Tandaan mo, Dad, hinding-hindi ka namin pababayaan. Lumaban ka, Dad. Alang-alang sa amin, lumaban ka. Alam na ng daddy mo? Oo. Alam na niyang may taning ang buhay niya. Lagi na tuloy siyang malungkot ngayon. Alam mo, hindi ko alam kung tama pa bang sinabi ko sa kanya yung totoo. Alam mo, Hal, magigilty ka kapag pinatagal mo yung paglilihim mo. Mas okay malinis ang konsensya mo, Hal. Wala kang bigat na dinadala sa dibdib. Tulad ko. Hindi ko nahihintayin na ibang tao pa magsasabi sa'yo. Ako na mismo magsasabi sa'yo. Ng ano? Si Lucille. Magkatabi ang bahay titirahan namin. Ano? Sinasadya niya ba yun? Ewan ko, Hal. Pero huwag kang mag-alala. Ako na mismo iiwas sa kanya. Mabuti pa nga siguro na mamatay na ako. Akala ko tapos na tayo kay Cedes. Bakit galit ka na naman? May babae pumunta dito. Lucille ang pangalan. Anak niyo daw ni Cedes. Ano ba? Paulit-ulit ka na nga nagsisinungaling. May anak ka nga ba kay Cedes? Kahit kailan, hindi kita niloko. At paano mo ipaliliwanag yung resulta ng DNA test? Ngayong napatunayan mo na anak mo nga si Lucille, eh di bayaran mo ako ng mga utang mo! Buong buhay ni Lucille, nagtiti siya sa hirap, Renato! Kaya may obligasyon ko rin sa kanya! Salamat na lang rin ho at kinilala niyo ko bilang anak niyo.
Sayang lang po talaga hindi ako nabigyan ng chance para mas makilala ko kayo. Kahit anong gawin natin, hindi na mababago ang katotohanan na may anak ang daddy mo sa iba. Wala akong anak na kasi sama mo! At simula ngayon, wala ka ng ama at kakalimutan kita na naging anak kita! Diyos ko, patawarin po ninyo ako. Mahal kong anak, sa oras na mabasa mo, ito ay nasa malayo na ako. Huwag ninyo na akong pag-aksayahan pa ng oras na hanapin. Sobrang pahirap at sakripisyo na ang idinudulot ko sa inyo. Patawarin mo ako dahil naging mahina ako. Ang totoo ay hirap na ako. Ihingi mo ako ng tawad sa mami mo, kay inang, kay ate. Babaunin ko ang pagmamahal at magagandang alaala ninyo. Paalam, Daddy. Ma! Mami! Mami! Mami, si Daddy! Ma! Mami! Mami! Ma! Mami! Ma! Oh, ano nangyari? Si Daddy! May iniwan siyang sulat. Gusto nilang magpakamatay. Tara! Mami, dito ka na lang. Walang kasama si Lola. Pero nag-iisa ka lang. Makakasama ko si Gerald at papunta na rin siya. At ipapangako ko sa'yo, mahahanap namin si Daddy. Kasalanan ko to eh. Kung hindi niya nalaman yung taning sa buhay niya, hindi niya maiisip na tapusin ang buhay niya. Ako dapat ang sinisisi dito. Ako yun, May. Anak, hindi. Wala kang kasalanan. Tama lang yung ginawa mo. Hindi lang talaga matanggap ng daddy mo yung kalagayan niya. Pagdasal lang natin na sana maliwanagan ang pag-iisip niya. Wala kang kasalanan. Ako ang may kasalanan, Angela. Hindi kasi ako nag-ingat sa mga sinasabi ko. Kung ano man ang mangyari kay Renato, gagagawan ko lahat yun. Ako ang dapat sisihin ng lahat.
Sige na, umalis na kayo at hanapin niyo si Renato. Sige na, at baka kung anong mangyari sa kanya. Kaya ko na mag-isa rito. Sige na, sige na. Mami, baka hindi natin maabutan si Daddy. Kuya, pwede ba magtanong? Nakita mo ba ito? Nakita niyo po. Sensya na, miss, hindi. Doon tayo. Ate, Gerald, hindi pa namin nakikita si Daddy. Oo nga. Puntahan natin doon. Baka wala na tayong panahon. Halika.